Axie Infinity. Ang dami na nating nakikita ng mga ganyan sa ating newsfeed. So totoo nga bang kumikita ng pera dito habang ikaw ay naglalaro? And parami na ng parami yung mga streamer na nakikita natin na nag-i-stream nito. Sabi ng mga kaibigan kong streamer na yon, Boss Lucio, ba't ayaw mo pang subukan pumasok sa Axie Infinity? In the same time, nakakapag-livestream ka na dun sa hobby or dun sa work na ginagawa mo. Plus, kumikita ka pa ng pera outside doon sa live streaming mo. So parang bonus ito. Kung nakikita ninyo sa inyong mga newsfeed, ang daming mga post. Sinong manager dyan? Ay scholar and everything. Scholar. So guys, lahat ay yan ay related sa Axie Infinity dahil may tinatawag ditong manager at scholar. So hindi ako ganun pa ka-expert dito sa Axie Infinity. I'm also a beginner and base pa lang ako guys, nagre-research dito. And ito na nga, meron na rin ako na game na Axie. So hindi ko rin pa ganun kabisado pero I try my best guys. Yung basic, it's ma-explain sa inyo. And syempre, alam nyo naman si Boss Lucio, lagi naman din akong tumutulong sa inyo. And ang alam ko, marami dito ang kapos ang budget pero gustong makaipon para sa live streaming. At tingin kong pwedeng makatulong sa inyo tong game na to para makapag-invest kayo ng pang live streaming ninyo, makabili kayo ng PC, makabili kayo ng good phone, makabili kayo ng everything guys na kailangan ninyo sa inyong live streaming. And yes mga kapatid natin, talagang legit makakaipon talaga kayo kasi guys, talagang legit talaga siya. Hindi ko alam kung paano ko i-explain sa inyo ng simple way para maintindihan ninyo, pero guys, again, si Boss Lucio na ang nagsasabi, legit po talaga pwede kayong kumita ng pera dito. Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid, lang lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and madadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_Lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. Axie Infinity mga kapatid natin, syempre it's a game and then itong game na to, it's a normal game lang na parang Pokemon. Pero guys, kung titingnan nyo yung graphics niya, hindi naman siya ganun kabigat sa ating mga smartphone. So if you using a low model ng Android, at least Android 7 pataas, at meron kayong at least 1 GB of RAM ng inyong mga smartphone Android, sure, malalaro na ninyo etong Axie Infinity. So I'm using here Xperia, sobrang tagal na model na itong phone na to, and meron lang tong 2 GB of RAM. Pero guys, sobrang smooth ng paglalaro ko ng Axie Infinity sa device na to. So paano pa kung meron kayo
yung mga high-end device. So guys, yun yung maganda sa Axie Infinity. Hindi nila masyadong tinasan yung specs para makalaro nga yung majority ng tao ngayon. Sa ngayon, mga kapatid natin, dina-download tong game na to using the APK or i-download natin to sa labas ng Play Store or sa labas ng App Store. Meron na to sa Play Store or sa mga Google phone sa kanilang mga App Store kung saan nagda-download ng game. Pero guys, hindi yun updated. Yung updated is yung nandun sa labas or yung nandun sa website o sa mga forum ng Axie Infinity. And sa Apple naman, it's only at test pa lang. So marami pang mga kulang doon. Pero syempre mga kapatid, lumalaki ang isang game. Syempre yung developer niyan sumisipag. And may nabasa din ako sa Axie Infinity na talagang wino-work in progress nila to na may pasok ito sa App Store and sa Google Play Store. Syempre para mas marami na yung makapaglaro netong game na to. So tara na mga kapatid, punta tayo sa website ng Axie Infinity. So mga kapatid natin, simple lang, punta lang kayo sa axieinfinity.com. So guys, ito yung tips na masasabi ko sa inyo lalo na kung kayo ay beginner kagaya ko. So guys, magbasa, do research, magbasa, manood ng mga video bago mag-umpisa dito. Dahil kahit ganito tong game na to, kahit simple graphics ng ganyan guys, kailangan ninyong intindihin muna para magkaroon kayo ng idea. So dito sa Axie Infinity guys, scroll down nyo lang, marami na kayong matututunan dito guys. Tawag sa ETH is Ethereum. Ethereum guys, it's yan yung pera dito sa Axie Infinity. So yan yung pinambibili. So guys, nandito na halos lahat. Pwede ninyong malaman. Play to earn revolution. So ito na nga mga kapatid natin yung bagong way ng pagkita ng pera. Naglalaro ka lang, kumikita ka ng pera. So for sure guys, dadami yung game na ganito. So habang maaga pa, mag-umpisa na rin kayo. So yan, nandito na lahat mga kapatid yan. Adventure, arena battle, breeding, and guys, sobrang hindi ko pa may explain sa inyo ng maayos yan kasi I'm also a beginner. So ang pag-uusapan lang natin dito guys, it's kung legit nga bang pwedeng kumita ng pera sa laro na to. So ito mga partner nila guys, Ubisoft, Binance mga kapatid natin, talagang kilala na yan pagdating sa cryptocurrency. So may background ako sa cryptocurrency kasi yung boss ko guys dati sa trabaho, isa siya sa pinakamayayamang Bitcoin owner or merong Bitcoin dito sa Pinas mga kapatid. Siya yung boss ko dati. So na-open na niya sa amin yung Binance na yan. And then syempre guys, Samsung, and then nandito pa yung iba mga kapatid, Maker and everything. It's sa mga trusted na company partners naman yan. Mga kapatid natin, ito yung mismong game. So kung napapansin nyo dito guys, is nakalagay dito guys, it's Boards AG Scholar. So mga kapatid, in short, I'm a scholar to ngayon. So guys, thank you to Boards Axie Gaming, and guys, siya yung ating manager at tinulungan niya tayo guys na sabi niya, Boss Lucio, sa dami na natulong mo sa akin, tingin ko ikaw naman yung dapat kong tulungan, and magkasame kami ng religion. So thank you talaga kay Boards Axie Gaming. So guys, nandyan yung kanyang page guys, lalabas sa screen, and nagla-livestream siya ng Axie Infinity at nandun din siya sa description box. So yun nga mga kapatid natin, nag-sponsor siya sa akin ng free scholar guys. Ito na nga, in-scholaran niya tayo. Pwede akong kumita ng pera. Syempre, pero mga kapatid natin, may cut yun. Syempre siya yung may-ari ng account Depende yan sa magiging usapan ninyo kung makakita kayo ng manager. So ako guys, hindi ko nasasabihin dito yung usapan namin ni Boards kasi syempre, private yun. Pero normally mga kapatid, ang hatian dito is 60-40. 60 dun sa naglalaro or dun sa scholar, and then 40 sa manager. So yun yung tinatawag na scholar. So yung scholar mga kapatid, hindi siya maglalabas ng pera. Ang maglalabas ng pera, it's si manager, and then ikaw lang yung maglalaro. So si manager, it's nakatenga lang and everything, or kung may ginagawa siyang iba. Parang nga nangyayari, passive income na yon sa kanya. Every month, and ganyan, or every 15-30 guys, pwede siyang kumita ng pera. Parang ganun lang siya guys. Okay, siya yung boss mo. Parang ganun. So ikaw, nagtatrabaho, trabaho mo is laruin yon at umipon ng SLP. SLP means mga kapatid, it's a smooth love potion, and every SLP it's worth of 6 pesos to 7 pesos. And mga kapatid, meron nga ako napanood na vlog kay Rob Luna, kung kilala nyo naman yung sikat nating shoutcaster na kaibigan. Meron nga siyang na-interview guys na isa ring Axie Infinity na may bootcamp mga kapatid natin, and everything guys, malaki na talaga din yung Axie Infinity na grupo niya, and sinabi niya guys na umabot ng 14 pesos every SLP. So, isang SLP is 14 pesos mga kapatid. So guys, kung makaipon ka ng 200 SLP per day, i-times mo yan sa
14, so pwede kang kumita ng 2,800 pesos per day. Pero kung ito ay 6 pesos or 5 pesos guys, pwede kang kumita dito ng around 1,000 pesos to 1,200. Not bad guys, naglaro ka lang ng 2 to 3 hours, meron ka ng 1,200 ngayong araw. So productive ka na nun. Kesa naman nakatambay ka or wala kang ginagawa, di ba? Siyempre, ang pagiging scholar, dapat trusted ka nung manager na yon. So kasi siyempre mga kapatid natin, maglalabas siya ng pera and kung ikaw patamad-tamad ka and hindi ka rin naman ganun ka-active or hindi ka naman ganun ka-desidido sa ginagawa mo or hindi ka mapagkakatiwalaan, siyempre hindi ka rin gagawing scholar ng isang manager. Gets mo ako? So again, thank you kay Boards Axie Gaming sa pagtitiwala kay Boss Lucio, and guys, ayun, maraming salamat kay Boards. Boards, thank you talaga. By the way guys, asahan nyo na ilalive ko na to mamaya or sa mga susunod na araw. So balik tayo dito sa game guys, and kung nakita nyo kanina yung sinabi ko sa website, merong ang adventure dito. So ito nga ang adventure mga kapatid natin, dito tayo magpa-farm, okay? So pwede tayong mag-farm dito and try natin maglaro. So tatry natin maglaro sa simple na lang guys dito. Try natin dito sa level 1 para mabilis lang at maintindihan ninyo. So mga kapatid natin, pagdating sa mga skills and cards and gameplay mga kapatid, tsaka ko na po i-explain sa inyo yan kasi I'm still studying pa guys yung mga skills kasi hindi ko pa nga kabisado. Para lang itong magic chess mga kapatid, may mga synergy and talagang may mga combination na kailangan mong gawin. So ang pinapakita ko lang sa inyo dito guys is kung paano yung gameplay lang muna ha. Okay, baka may mang-bash kasi mali naman yung ginagawa mo Boss Lucio. Again, inuulit ko po, disclaimer lang, ang pinapakita ko lang dito guys is yung gameplay lang. Hindi pa ako nag-e-explain kung paano gawin. Hindi pa ako nag-e-explain dito nung game mismo. Okay, kung para saan yung ito, para saan ito, okay, ano silbi nito, hindi ko pa po yun na-explain kasi guys, again, I'm a beginner pa lang. So guys, ang papakita ko lang sa inyo paano siya patayin. So kunyari, ito, it's patayin natin ng 169, patay na to dito. Ayan, patay na siya dyan. Tapos, ito na and ito. So, ganun lang, a-attack lang siya guys, and then a-attack lang hanggang mamatay nga yung kalaban. So, katulad na to guys, victory. So, ganito lang. Dito sa victory na to mga kapatid, gamitin na tayo dito guys ng SLP. It's a small love potion. So, yung one na yan, meron ka ng 6 pesos. So guys, in 2 minutes, 3 minutes guys, kumita ka ng 6 pesos. Not bad, di ba? So tuloy-tuloy nyo lang nga guys. Kung gusto niyo maglalaro lang kayo, maglalaro and everything dyan. And pagpunta nyo sa inventory guys, makikita nyo dito yung mga naipon ninyong SLP. So yung SLP na yan guys is 135 na. Kung ita-times natin yan, okay, kung punta tayo sa calculator, 136 times 6. So meron na akong 816 if ever guys, na 6 pesos yan. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba pa yan. So again, depende yan sa cryptocurrency mga kapatid. And sa arena naman mga kapatid natin, paglalaban-laban kayo dito guys or lalaban ka sa totoong tao na gumagamit din ng Axie. So same lang siya sa adventure. Ang kinaibahan dito, may oras na yung pag-hit mo or yung pagtira mo, and ganun lang. Kailangan mo lang manalo in short. Again, tsaka ko na i-explain sa inyo kung paano yung diskarte, yung strategy pag kabisado ko na po. Okay? So katulad nito mga kapatid, panalo tayo sa arena. So tignan natin kung ilang SLP yung binigay sa atin. So tignan natin pinagkaiba, and meron siyang rating or syempre mga kapatid, ilalaban kayo sa kapwa ninyo guys na medyo malapit yung rating sa inyo. Syempre guys, hindi po pwedeng mahina yung kalaban ninyo. May maganda yung matchmaking dito sa Axie Infinity. So wow, nakakuha ko ng 7 SLP. So kung kukwentahin natin yan sa 6 or sa 7, alam nyo na kung magkano na kagad yung kinita ko in less than 3 minutes mga kapatid, or 4 minutes, di ba? So yun mga kapatid natin, nakita na ninyo yung gameplay ng Axie Infinity and kung paano nga nakakakuha ng SLP. Again mga kapatid, disclaimer lang sa mga nakakaintindi na talaga ng game na to and sa mga bihasa na dito guys. Again, I'm a beginner din, so hindi ko pa po ma-explain dito ng maayos yung maigi yung mga skill and kung para saan sila, kasi nga I'm still guys na inaaral pa sila at binabasa and nagtatanong-tanong pa rin ako sa mga bihasa na dito sa laro na to. And ayun na nga, like what I said, itong video na to, it's gusto ko lang patunayan sa inyo na po pwede kayong kumita ng pera dito. In the same time mga kapatid, makatulong ito sa cost of living ninyo guys, or mabili yung mga pangangailangan ninyo. And guys, like what I said kanina sa umpisa ng video, pwede kayong humanap ng mga manager guys, okay, para maging scholar kayo, para pwede kayong kumita ng pera dito na income guys, or extra para mabili
mabili ninyo yung mga kailangan ninyo for live streaming, and sooner or later mga kapatid, makaipon na kayo, di makakapag live stream na kayo ng Axie Infinity, di ba? Habang nilalaro mo yung Axie Infinity, nakakapag live stream ka, kumikita ka ng pera, nagagawa mo yung fashion mo, and everything guys. So guys, masaya ka sa ginagawa mo, and then meron kang income, sino ba naman ang ayaw nun, di ba? So yun lang naman mga kapatid natin itong video na to. Kung kayo hindi kayo naging satisfied or gusto nyo pang masundan ng mga ibang part itong Axie Infinity chapter natin guys, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Babasahin ni Boss Lucio at pupusuan. At syempre mga kapatid, kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!